for DJ Rocky's Secret File. Naghiwalay kami kasi kailangan niyang ayusin ang pamilya niya na nasira ko. Hi, DJ Rocky. Gets ko na dapat bago ko pinasok yung relasyon namin, dapat alam ko na kung anong mangyayari. Pero hindi pa rin ako handa sa pain. Napakasakit. Itago mo ko sa pangalang Summer. I'm 30 years old, married with 2 kids. For almost 6 years, nakasal kami ng asawa ko. Maraming beses akong hindi naging faithful sa kanya. Kaya nga ito ako. Alam kong puro negatibo ang magiging komento ninyo sa akin after hearing my story. Pero nilakasan ko na lang yung loob ko. This is my secret file. November last year, when I met Jake, hindi niya totoong pangalan. I met him through Facebook. Nag-chat siya at nag-reply ako. Nag-meet kami. And then, one night stand happened. Naulit pa. Then naging seryoso kami sa isa't isa. Regardless na parehas kaming pamilyadong tao na. May asawa at anak. But I know, mahal niya ako. At nararamdaman ko yun. Mula nang maging kami, never siyang nag-skip ng message sa akin. Lagi siyang tumatawag, nag-a-update at nag-e-effort. Naging malapit kami sa isa't isa. I'm the kind of person na hindi mahilig mag-open ng problema sa ibang tao. I just keep it to myself. But when I met him, nagkaroon ako ng sandalan, ng sumbungan, ng kakwentuhan, in good times and in bad times, in happiness and in sadness. Which is, hindi ko nagagawa sa asawa ko. Kasi yung asawa ko, pag rest day niya, hindi mapakaling sa bahay. Puro basketball, ML at inom ang inaatupag. Kaya, noong may taong handang makinig sa akin, sobrang saya ko. Magsi 7 months pa lang kami. But it feels like I've known him for a long time. Iba yung nararamdaman ko kapag magkasama kami. And I know, it's love. Dumating sa punto na nagsisisi ako na nagpakasal agad ako. What if kung kami kaya ang nagkatuluyan? Better siguro. Ganun ako kasigurado sa nararamdaman ko sa kanya. Nag-usap kami last time na what if malaman ng asawa niya? It won't happen daw. But if ever, kaya niyang i-handle. Ipapaliwanag niya raw sa asawa niya na hindi na siya masaya at sa akin niya raw natagpuan yung happiness na wala sa relasyon nila. So I assumed, mahal na mahal talaga niya ako. Then one morning, I woke up na puro masasakit na message ang natanggap ko galing sa kanyang asawa.
Na-open ng misis niya yung messenger niya at sinend sa akin ng asawa niya yung mga picture namin together. Alam ko, deserve ko yung mga masasakit na salitang yun. Alam ko. Parang sasabog yung dibdib ko. Naisip ko, paano na kami? Bakit hindi ka naman nag-ingat? But then, I realized at the end of the day, kabit lang ako. Walang karapatan ng kabit. Wala akong karapatan. He texted me na aayusin niya raw yung sa family niya, pasensya na raw ako. Paki-block na lang daw ako kasi yun ang gusto ng asawa niya. Ang sakit-sakit. I cannot explain the pain that I'm feeling now. Bakit kailangan kong maramdaman itong sakit na to? Sa taong alam ko namang temporary lang, na wala naman talaga magiging happy ending sa amin. Kaya lang kasi, pinaniwala niya ako. Yes. Na pag dumating sa puntong ganito, He will stand by me. And He will choose me. Kasi nung una, ayoko talagang maging seryoso. Pero pinush niya. Tas nung sobrang lalim na, hinayaan niya ako. Iniwan niya ako. Alam kong para sa pamilya niya. Pero paano naman ako? Paano ako magsisimula ulit? Ngayong wala na siya. Iniwan niya na lang ako ng basta. And I hate it. I hate you, Jake. At kung sakaling nakikinig ka man, this is my message for you. If one day, dumating yung punto na malungkot ka uli, huwag mo na akong babalikan. Kasing hindi na ako magiging available para sa'yo. Fix your family. Be happy. At makontento ka na. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Summer. At ito ang aking secret vow.